Red Light District. Ayan. Tut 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 tut. Sunday, parang gusto ko lang magpagupit ulit. Medyo awkward na yung itsura natin, kaya try natin magpagupit kung may open or bukas na shop dahil sa ibang ano. Syempre, salamat pala ito. Gawang Let's Clothing to. Ayan. Salamat po sa sponsor nitong long sleeve ko. Let's Clothing. Ayan, shoutout sa iyo. Sir JC Bidad Salvador. Bossing, baka naman. So ayun mga Konix, at biyabiyahe tayo ulit. Mamaya na to, check lang natin kung may available na pupuntahan natin yung isang bike shop. Yung bike shop tuloy, motor shop, kung naka-open sila ngayong linggong ito. Check lang natin. May titignan lang ako accessories or ano, medyo meron akong naaamoy. Tingnan, malapit lang naman. So, tara. Siyempre, welcome back sa aking channel mga Kakonix. Siyempre, kung bago ka lamang dito sa aking video, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So ito yung ating pupunta tayo sa isang motor shop at i-check ko kung meron akong mabibili or ano, kasi meron akong naaamoy. Ayan, nako. Siyempre, basta sa ulan, tapos init, babasa sa ulan, tapos naarawan, gano'n. So ito, malapit lang naman bago tayo pumunta ng Lawag. Oops, okay, open. Tignan natin. Oops. Ay, naka. Ganda ng mga stickers, so. Ba't wala pa yung sa akin? Hello, ma'am. Itak man ti, ana? I-helmet, ana? Sir? T-spray? Pag-disinfect. When? Kobe mo po, sir. Kobe? Mas mga costa? 180, sir. 180. Okay, no? Ako sa balin? Kasi yung po, sir, boom spray. Nung pag, Ayun, boom spray. Kasa namin dito eh? 3-in-1. Deta Kobe. Foam deti, sir, disinfecting foam. So, ikatempera di foam or ano? Mismo kayo spray nyo nagnan, sir, tas after yung ag foam to siya sa bago magpupunasan. Ito naman, spray lang tapos pamagaam. Manamit ko sa boom spray. 160, sir. Pwede mas maganda na yan. Adumit ang alakastan. Yun, sir. Mabili. Naglalutot ta, sir, matutudo. So nga ron, pinagtutodo.
Itakman pa lang dito. NMAX. Ay, ito fix ko eh. Eh, version doon ito eh. Pati gitu ya. Honda Click, sir. Ay, Honda Click. Sa mama no, di ko ito jersey oh. Deta Samurai Circle 620. 620. Uy! Helmet. Sige, di talatang din. $150 tawar na. Ay, so lang 2 price na rin. Manila price na rin. Wow. Pero mo din ko yung Ay, okay lang pare? okay. Picture? Tapi yan naman. Ayan, konti mga friend. Ilang bansa? Yan. Thank you so much. Thank you. Okay, diba? So, ayun mga Konix, Kobe product ang ating nabili. So, dito lamang sa ano, sa Ratlis. So, ito yung shop nila. Kung makikita nyo, dito lamang sa Taft Avenue, Batak. Ayan. Pero kompleto rin, meron silang oil, helmets, may gulong, saka ano. So, ayun mga Kakonix, tara, puntan naman natin sa kabila. Ay, yung isang lakad ko. Shoutout sa'yo, Ratlis Motor. So, let's go. Nangangamoy na kasi itong helmet ko kasi basta nababasa sa ulan. Kaya yun, tapos ayun, subukan natin susubukan natin itong product na Kobe sa foam. Okay? Foam ano, kaya ano. Ito naman, ito na ang magandang silbi itong ano, bar na to. Imbes na dito sa ano, imbes na dito, di ba yung yan nabibili, sasabit mo dito. Dito ko na sinasabit, okay lang. At least okay, magaan naman. Ayan. So puntahan naman natin to isang agenda ko ngayon. Kung marami ang magpagupit. Kasi long hair na ako eh. Long hair na. Susubukan natin tignan kung maraming pila o wala. Pag walang pila, ayos. Pero pag maraming pila, ayos pa rin. Uuwi na tayo. Yan. Para masubukan natin itong Kobe foam na sinasabi. Oops, okay. Uy, naabutan tayo ng red light district. Ayan. Dito po tayo ngayon sa City of Batak, yung crossing na sinasabi nila. Yung daang papunta doon is papuntang Paway, and then yung daang papunta dito sa
Sa kaliwa is papuntang Maynila o kaya Baguio, ganun, Pangasinan. At dito naman sa kabila, dito sa right ko is papuntang Lawag City. Ayan. So ngayon, dito tayo sa sentro ng Batak, kung saan galing tayo sa Ratlis Motor Shop. Woohoo! Wala man lang akong discount, Ratlis Motor Shop, ha. Di mo ako diniscountan, ha. Di, pero okay lang. Negosyo yan, eh. Siyempre, ganun din talaga. Support lang, support local business dito lang. Ayan. Ayun, okay, let's go. Uy, bigat. Ito. Dito naman tayo sa Clavo and Sub Barber Works. Try natin Clavo and Sub. Siyempre, papasok natin muna ito. Kadupay pila? Ito eh? Upat? Oo, kadupay. Kadupay pila. Marami pang pila. So ayun mga Konix, marami pang pila. So ibig sabihin, nga tayo. So let's go to Lawag. Punta tayo ng Lawag. Yan. Let's go to Lawag para asikasuhin ko naman yung aking iho, yung aking aso. Yung aking dog di pa nag-breakfast. So ayan, dahil sa maraming pila, ayan. Pero shoutout na rin sa iyo, Clavo and Sub Barbershop. Ayan, Clavo and Sub. Ayan, magagaling dito mga Kakonix. Dito lamang sa Batak. Ayan. So let's go. Here we go, Batak. Ay, Batak tuloy. Lawag.